Okay, so nasa panibagong topic na naman tayo. Ito sa ating uh, engineering data analysis. No? So, yon ngayong topic ang pag-aralan natin ay discrete probability distribution. So, ayun, para makasunod tayo sa discussion, yun nga, uh, kunin nyo na yung calculator nyo at saka yung pen and scratch paper. So, ayun, objective ng study na to, syempre, by the end of this, this lesson, dapat matutunan natin or ma-identify natin kung ano ba yung binomial experiment. So, ano ba dapat yung mga... Uh, requirements para masatisfy natin na isang binomial experiment or isang uh, binomial probability distribution yung nasabi nating uh, situation. Okay? So, yun yung isa sa mga objectives. So, sunod naman, dapat recognize din natin or yung mga requirements na nagsasatisfy para siya ay matawag na isang binomial experiment. And then, syempre, kailangan matuto rin tayo na mag-evaluate ng problems yun nga as an application to binomial distribution. Okay? So, ayan. Ah, uh, bago natin simulan, so ano ba yung discrete probability distribution? Okay, so pag sinabi kasi nating ah, uh, discrete, so ito. So ayan, pag sinabi kasi nating discrete, so ah, uh, okay, discrete lang. So pag sabi natin discrete kasi, ibig sabihin yung data natin ay for uh, finite lang. Okay, so ibig sabihin ng finite, hindi siya infinite. Okay, so ipag finite, so ibig sabihin ah, uh, siya ay countable. Okay, so there are pwede rin nating sabihin na uh, yun countable yung ating outcomes okay ano pa ba so kapag ka tinagalog natin pwede nating sabihin na may hangganan di ba ganun hangganan so ibig sabihin for, uh, for mga example meron tayong mga 25 number of trials so yun yung mga naka-count lang natin yung outcomes okay so pag sinabi naman nating uh, ayun So, kung meron tayong finite na probability distribution, kung meron tayong discrete probability distribution, so, syempre, meron din tayong probability distribution para sa infinite na outcomes, okay? So, yun naman yung susunod na topic pa, yun ang tawag doon ay continuous probability distribution, okay? So, yan. So, ngayon, dito kasi sa discrete probability distribution, meron tayong tatlong topic dyan. So, may binomial probability distribution, may Poisson distribution, tsaka... Bernoulli distribution. So, dun muna tayo sa binomial probability distribution, okay? So, pa, ano bang meron sa binomial probability distribution? So, sabi, para daw masabi na isang binomial yung experiment, dapat masatisfy niya itong apat na condition. So, yung una natin, there must be a fixed number of trials. Yun nga, kasi nga, tayo ay nasa discrete probability uh, distribution. So, nasa discrete So, ibig sabihin, kapag ka-discrete ulit, ang ibig sabihin para siya sa finite outcomes or yung may mga hangganan na outcomes or yung mga nabibilang na outcomes, okay? So, yun, yun yung una nating uh, requirement na dapat isatisfy para sa isang binomial experiment. Yung pangalawa naman, sabi, each trial daw can have only two outcomes or outcomes that can be reduced to two outcomes, okay? So, dapat may two outcomes lang, okay? So, ano-ano ba yung two outcomes? So, eh, pwede siyang success or failure, so pwede siyang true or false, so pwede siyang head or tail. So, basically, uh, yun problem natin na pwedeng i-reduce sa dalawang outcomes, okay? And then, yung pangatlo, the outcomes of each trial must be independent of one another. So, basically, kapag ka uh, yung trial natin, for example, uh, sa unang trial, head or tail, di ba? kanyari, head yung lumabas. So, dun sa pangalawang trial naman, walang konekta naman yung head natin kung hindi uh, naman niya maapektuhan kung yung susunod nating trial ay head or tail pa rin. Parang sa dice, kunya nag-roll ako ng unang dice. So, ang lumabas ay 1. So, sa pangalawa nating experiment. So, wala namang connect kung lumabas yung 1 dun sa susunod nating uh, experiment. So, ano po ba yung example naman kapag ka dependent Kasi ito ay independent, di ba? Yung wala namang uh, connection dun sa susunod na So, kapag ka naman dependent yung ating uh, trial, so for example, yun yung mga fifth, yung sa cards natin, di ba? For example, nag-draw tayo ng isang card dun sa deck natin. So, kung example, siya ay, uh, paano ba? Kunyari, red hearts, ganyan. So, syempre, kung one na uh, heart yung, uh, paano ba? Yung nakuha natin, so mapa-apektohan na yung probability ng na susunod nating card na idodraw kasi hindi natin binalik yung one of hearts, one of, ano ba, one na heart, okay? So, ayun, yun yung pagka-dependent, dito naman yung independent, yung hindi na-apektuhan yung trial natin, okay, of one another. So, yun yung pangatlo, dapat independent yung ating trial. And then, yung pangapat naman, the probability of success, though, must remain the same for each trial. So, ayun, for example, yung kung head or tail natin, so, di ba kung head yung gusto natin, So, one-fifth pa rin naman yung success. So, kung pangalawang nagtoss ulit tayo, so, meron pa rin tayong success na one-fifth. So, hindi nagbabago yung success natin for each trial. So, yun yung sinasabi natin sa binomial probability distribution, okay? So, ayun, para masolve natin si binomial probability distribution, ang gagamitin nating equation ay ito. So, napaka-complicated niya tignan, no? So, sabi dito daw sa ating uh, probability distribution, para magamit natin yan, yung x daw ay number of successes in N trials. So, syempre, N yung number of trials natin and P yung number of probability of success. So, kung P, kung itong P, yung success natin, so, for example, let's say 30% success. So, therefore, itong 1 minus P natin siya yung equation natin para sa fail. Okay, so, para makuha natin yan, ayun, na, 1 minus P daw. So, 1 minus. So, ano ba yung P natin? Success. So, ano ba yung success natin? 30%. So, ayan, 30%. 1 minus, 100%. So, itong 1, okay. So, siya ay 100%. So, basically, 100% minus 30%, siya ay 70%. Okay. So, ayun, kung makikita nyo yung success natin at saka yung fail natin, syempre, dapat mag-equal siya to 100%. Okay. So, yun yung Uh, para gamitin yung binomial probability distribution. So, para mas maintindihan natin siya, gamitin natin siya sa isang problem. So, ayan yung problem natin. A coin is tossed out three times. So, find the probability of getting exactly two heads. So, check muna natin kung nasasatisfy ba niya yung apat na condition. So, para mag matawag siya binomial experiment. So, una, may fixed number of trials daw. So, meron ba tayong fixed number of trials? So, ayun, meron tayong fixed number of trials. Kasi, uh 3 times lang okay so yung number of trials natin number of trials yun yung n natin is equal to 3 okay so check yung ating unang uh, unang ano ba to requirement or sat, uh, oh tama requirement so yung pangalawa naman daw dapat each trial can only have two outcomes okay so pwede man natin tong i-reduce into two outcomes so pwede no kasi yung una pwedeng head yung pangalawa pwedeng tail. So, ayun, yun yung uh, success natin. Ang success natin, kailangan nating mahanap na head. Okay, kasi yun yung tanong. So, head yung success natin. So, syempre, yung success rate ng head ay one half. So, bakit one half? Kasi pag nagtoss tayo ng coin, one, tsaka 2, pwede siyang head, pwede siyang tail. And then, yung hinahanap natin, head lang naman. So, 1 over 2. Kasi probability is equal to number of outcomes na gusto natin. And then, yung total number of outcomes okay so ayan meron check pasok dok sa number 2 sa number 3 naman the outcomes of each trial must be independent of one another so ayon kung nagka-head ako sa una kung may head sa una pwede namang head or tail pa rin sa susunod or pwede namang tail sa susunod di ba yun nga hindi naaapektuhan yung kung ano man yung result ng previous uh, tossing tossing of coin natin so hindi maapektuhan yung mga sumusunod na experiment. And again, yung example ng experiment na maapektuhan yung uh, yung experiment yung example ng experiment na maapektuhan yung ating data, yun nga yung pagdrodro ng cards na hindi binabalik yung ating card na nakuha. Okay? So, yun. Pasok siya sa number 3 na siya ay isang independent of one another. And then, pasok din siya sa number 4 kasi yung success nga, uh, same naman siya for each trial. Okay, para sa head tsaka sa tail. So, parehas sa mga one half, one half, one half yung head natin. ba diba? Yung probability na makakuha tayo ng head over dun sa, okay, compare uh, compared dun sa uh, tail. ba diba? Kasi nga, probability is equal to, yun nga, number of desirable outcome. So, yung gusto natin ay head. And then, yung total sample space natin, yung head tsaka tail. So, head tsaka tail. Kaya siya ay naging So, yon ibig sabihin itong ating problem ay pasok para masabi natin na siya ay binomial experiment. So, therefore, pwede na natin gamitin itong ating equation. So, ayan, gagamitin lang natin yung equation where in tignan natin ah, yung x, ano ba yung number of trials natin. So, therefore, yung number of trials natin, okay, tignan nga natin. So, yung number of trials, ito, ah, so siya ay 3. Okay, so successes in n trials. So, kung meron tayong 3 trials, so kailangan natin ng 2 heads. So, yung success natin ay 2. Okay? So, the numerical probability naman daw of success. Yun nga kapag nag-flip tayo ng ng coin, ano ba yung probability of success? So, syempre, ang probability na probability na gusto natin ay si head. Okay? So, siya ay head 1 over 2. Okay? So, kung hindi po ito nakaalala, pwedeng bumalik sa tungkol sa probability na video. Okay? So, ayan. So, kung ito yung probability of success natin, so, ibig sabihin, pwede na natin siyang i-input dito sa ating equation. So, P daw, okay, na, ano ba, na X, yun to. P na 2 heads yung makukuha natin. 2 heads is equal to N. So, ano yung N natin? So, siya ay 3 factorial, okay? 3 factorial, i-input lang natin, di ba? So, x factorial, so ano ba yung x natin? Ayun, no? Oh, siya ay 2. Okay? Oh. Parenthesis. So, n minus x, ano yung n natin? 3 minus x, so siya yung 2. So, 3 minus 2 factorial. Okay? Tapos, i-multiply natin sa probability of success raised to kung ilan yung x natin. So, 2. So, times natin sa 0.5. So, raise to 2 kasi ito yung probability of success ni head, yung 1 uh, 1 over 2, yung 0.5. So, squared natin siya kasi the number of success in N trials. Kailangan natin, gusto natin ng 2 heads out of 3 flips. Okay, so ayan. Tapos, multiply naman natin kay 1 minus P. So, kung ito yung success, ito yung fail natin. So, 0.5 raised to n minus x. So, n minus x, 3 minus 2 ay 1. Okay? So, anyway, uh, pag kinumpute na natin siya, ang probability daw, na makakuha ko tayo ng dalawang head sa tatlong uh, toss ay, so, compute-compute natin, 3 factorial. So, 2 factorial. Okay, factorial. Times 3 minus 2. Factorial times 0.5 squared times 0.5 okay so ayan so it is equal to 38 or 0.375 okay so ito po yung binomial probability distribution natin okay so ano pong nangyari <laughs> so basically ganito kasi yung nangyari yan kung isosolve natin siya ng manual experiment okay so for example meron tayong coin So, tatlong beses natin siya itotos, ba diba? So, for example, kung unang tinos ko siya, meron akong head. So, sa pangalawang tinos ko siya, lumabas ulit ay head. So, sa pangatlong tos ko, tsaka doon lumabas yung tail. So, ito yung ating experiment na exactly getting two heads no sa tatlong trial. Okay, so ngayon, kung i kukunin ko yung probability nung unang tos ko, so, di ba 0.5 yung probability na head yung makukuha natin. So ganun din, 0.5 din naman na head yung makukuha ko sa pangalawang trial. And then dun sa pangatlo, si head as ah, si tail. Ano po ang makukuha nating probability? Okay, so 0.5 ka rin kasi, 'di ba? Number of uh, probability yung number of desired outcome natin. Desired natin is si tail over total number of uh, outcomes. Yun nga, pwede siyang head, pwede siyang tail. So ngayon mo pag multiply natin siya, makukuha natin ay 0.125. Okay. So ngayon 'di ba ito na itong sample uh, set natin exactly getting two heads na siya. However, si tail naman, 'di ba pwede siyang mapunta dito sa, sa gitna tas may dalawang head tayo. So si tail pwede din siya sa unahan pala, sorry. Tas may dalawang head tayo. Ano kaya si tail pwede mapunta sa gitna, pwede siya maging head, tail, head pero may getting two heads, exactly getting two heads pa rin siya, no. So ngayon, itong isang set na 'to, pwede pa natin siyang mari-rearrange wherein ito dito nasa gitna si tail and dito naman nasa unahan si tail pero yun nga meron pa rin tayong dalawang head sa isang sa isang uh, sa tatlong pagtotoss natin okay so ngayon ibig sabihin uh, ang probability daw na coin is tossed uh, three times na may getting exactly two heads pag aadd ad lang natin si 0.25 okay so 0.25 5 plus 0.125, plus 0.125, okay, so, siya na po ay, C, 0.375, okay, which is, yun yung nakuha natin, sa previous, na, ayun, oh, no, which is yun yung nakuha natin sa, na, previous, na, computation natin, using the, Uh, itong ating equation, no? So, for, or yung formula. So, ganun yung nangyari sa binomial probability distribution. So, sinosolve natin yung isang binomial experiment na may fixed trials na pwedeng i-reduce sa two outcomes, di ba? Tapos, yun nga, yung each trial ay independent with one another and then yung probability of success must remain for each trial. So, yun yung ginawa natin sa probability distribution, okay? So, ayan. So, ibig sabihin lang nitong equation na to kapag ka siya ay ating break down. Okay, so, hindi yata matatang, hindi muna natin. Ayan. Ayan. Sige. So, basically, ang nangyari dito sa ating equation, so, ayan. So, ibig sabihin, pagka itong part na to, okay, ito pong part na to, try natin i-breakdown, Okay. So, try natin i-input, di ba, yung ating n. Siya ay 3 times. So, yung sex, uh, x natin, siya ay 2 heads out of 3 toss. So, ang x natin ay 2. And then, yung p natin, yung probability of success. So, siya ay 1 half or 0.5. Okay? So, ngayon kapag in-input natin itong mga data natin dito sa, uh, itong equation na may red, So, okay, try natin, no, yung n natin. 3 factorial over uh, x. So, 2 factorial. N natin, ano po yung n natin? So, ayun, 3. 3 minus 2 factorial. So, ngayon, kapag po ito ay kinalculator nyo, tingnan natin. Siya po ay equal to 3. Okay, so, anong ibig sabihin nun, nung 3? So, ibig sabihin, yung ating nakuhang uh, dalawang head tsaka isang tail, pwede nating i-arrange ng tatlong number of ways. So, ito yun. One. Ito yun. Yung one natin. <clears throat> ito na nga lang. So, ito one, two, tsaka three. So, yun yung ibig sabihin nitong part ng equation na to. Okay. So, ano namang ibig sabihin ng P raised to X? So, ito yung P raised to X natin. So, ano ba yung P natin? Yun yung success na getting two heads. So, yung P natin, sige, lagay nga natin, siya ay equal to 0.5 raised to X. So, ano ba yung X natin? Dalawang head sa tatlong to. So, basically, ayun po yun, no? Dalawang head, dalawang head, dalawang head sa tatlong to. So, yun po yung ibig sabihin ng P raised to X natin. So, ano namang ibig sabihin ng 1 minus P raise to n minus x natin. So, di ba kung ito yung success natin, so 1 minus p yun yung failure natin. So, ibig sabihin, kung hindi siya head, ang failure natin ay yung tail. So, sige, lagay natin tong 1 minus p raise to uh, n times x. So, siguro gawin na lang natin green para mas makita. So, ayan. Ito yung ating failure. So, 1 minus p. So, ano ba yung p natin? 0.5. Okay, 0.5 pa rin, no? raised to n minus x, 3 minus 2. So, basically, 0.5 raised to 1. So, siya yung ating, uh, kung hindi siya 2 head, ito yung 2 head natin. So, ibig sabihin, ito yung 1 tail natin, yung failure natin. So, ito yung 1 tail natin, ito yung 1 tail natin, at ito yung 1 tail natin. So, yun lang yung ibig sabihin nitong napakahabang itsura ng binomial probability distribution. So, yung number of ways na nakuha natin, yung 3, minultiply lang natin sa doon sa ating probability sa success at saka sa failure natin. Okay? So, very useful itong binomial probability distribution. Kapag ka, ngayon mayroon tayong fixed number of trials, tapos na re-reduce lang natin to two outcomes yung ating um, mga ano, yung ating uh, sa success or failure. Okay? So, yon Doon siya very useful. So, maganda siyang gamitin. Like, for example, uh, mag interview ng mga tao kung ano ba talaga yung gusto nila. no For example, dalawang outcomes. Uh, kunyari, mas gusto ba nila yung math kesa sa science? So, ayun. Pwede, uh, mag uh, pwede siyang gamitin yung binomial probability distribution natin. Considering na, yun nga, uh, each trial is independent of one another. So, hindi porket sinabi ni person A na gusto niya ng math. So, dapat si person B independent siya doon sa nagsabi no uh, mga iba pa niyang so walang factor na magiging independent siya doon sa answer okay so yun lang naman okay so anyway uh, try pa natin sa ibang problem so survey daw okay ang doctor visit so na naman kaya ang meron dito no so syempre alalahanin natin kung ano ba yung equation natin so ang equation natin ay ito for para sa binomial probability distribution wherein yung x natin yung number of success in n trials. So, syempre, n yung number of trials natin. And then, p yung probability of success. So, kung ito ay p na success natin, so, therefore, si 1 minus p, sya yung ating q. So, sya yung ating, okay, numerical probability of a failed, o oh, sa failure naman sya, okay, sa fail. So, yun. So, survey daw found that one out of five Americans say he or she has visited a doctor in any given month. Okay? So, if 10 people are selected at random, so find the probability that exactly 3 will have visited will have visited uh, doctor last month. Okay? So, exactly 3. So, ibig sabihin, hinahanap natin na probability ay exactly 3. So ayun, input lang natin yung mga ating data. So ano, ano ba yung ating mga data? So yung n natin, siya yung syempre yung number of trials or la number ng lahat no kabuuan no. So siya ay yung dito oh, 10 people. So hindi mo naman din kasi pwedeng gamitin na 3 yung n natin kasi mababa yung number niya. So basically na maghanap kayo ng malaking problem. So, ay, malaking number. So, yun na yun nagiging N natin. No? Yung kabuoan, syempre. So, yung X, so, syempre, out of 10 people, so, ilan lang ba yung number of success trials na gusto natin? So, yung X natin, sya yung 3, syempre. Okay, so, and then yung Q, yung Q natin, okay, P pala muna. Sorry, syempre, success muna. So, yung success natin, asaan kaya dyan yung P natin. So, basahin nga ulit natin tong problem. Saan kayo map map mak makikita dyan yung success? Okay. A survey found out that one out of five Americans say that she has visited so, Tapos, ang tinatanong kung ano yung, kung ilan yung visited din, no? So, ibig sabihin ko ito yung, uh, kung ito yung ating success, ito yung ating success. So, yun. One out of five Americans. Yun yung ating success. Okay. So, yung Q natin siya yung ating failure. So, 100% minus 1 over 5. So, syempre, kung um, 1 minus 1 fifth, so, syempre, siya ay 4 fifths. Okay. So, yan. Pwede na natin siyang i-input dito sa ating equation. So, yung n natin, siya ay 10 factorial over x. So, 3 factorial. So, syempre, 10 minus 3. Hindi naman pwedeng maging 3 minus 10, di ba? So, ayan, factorial. Tapos times natin siya sa p raised to x. So ano ba yung success natin? Success natin ay 1 fifth. So ano ba yung x natin? Ayun no, yung x natin ay yung 3 natin. So syempre kung siya ay, o oh, ito ay success, so i-multiply natin sa failure. So kung 1 fifth, so therefore 1 minus 1 fifth, 4 fifth. So 3, so saan natin to i-raise? So syempre 10 minus 3, siya ay 7. Or dapat, uh, isipin nyo yung exponents natin na gagamitin dito, dapat mag equal siya doon sa ating n. Okay? So, yun lang naman yung mga trick para hindi malito dito. So, ayan. P of 3. So, solving simultaneously. <clears throat> 10 factorial 3. 10 minus 3. Factorial 1 fifth 3. 4 7. And meron tayo 0.201 na probability. Okay. So, check nga natin kung tama yun nakuha natin parehas. So, ayun. Parehas naman dun sa solution. So, tama naman yung ating naging solution. Okay. So, yun. Another another problem pa. So, ayan. A survey daw from Teenage Research. Okay. Unlimited. Okay. Unlimited. So, sa so Northbrook, Illinois. Found that 30% of Teenage cost consumers receive their spending money from part-time jobs. Okay, so, if five teenagers are selected at random, so, find the probability that at least three of them will have part-time jobs. Okay, so, balikan natin yung ating... Uh, okay, may sample ba dito? Ayun, meron tayong... Uh, uh, ito yung ating equation na gagamitin. We're in... Ito, the num yung x natin ulit. Number of successes in n trials. Yung n natin, yung kabuoan. The number of trials. And then yung p, yung numerical probability of a success. Okay, so ngayon, uh, uh na natin sa given natin kung ano ba yung tinatanong sa ating... Hanapin na natin dito sa ating problem kung ano ba yung tinatanong tsaka yung mga given. Okay, so yung sabi, at least three of them daw will have part-time job. So, pag sinabi kasing at least 3 of them, so, dapat isosolve natin si P3, tapos isosolve natin si P4, at saka si P5, kasi at least 3 of them eh. Yung mga previous question kasi natin, kung mapapansin nyo, ayun no, exactly 3. No, kaya, 2 out of 3, 2 heads out of 3. So, ngayon naman, at least kasi yung tinatanong, kaya dapat isosolve natin si P3, si P4, si P5, at saka natin siya ipag-add lahat para masabi natin na at least. Okay? So, hindi siya exactly. So, pag tinanong, kung ang tinanong dito ay exactly 3, okay, then P3 lang yung hahanapin natin. Okay? However, yun nga ang sabi kasi ay at least. So, kaya hanapin natin si P3, P4, tsaka si P5. Okay, so, ngayon, isa-isahin natin yung ating problem. So, kapag kasi P of 3, So, ano-ano yung ating mga given. So, yung n natin, syempre yung kabuuan, ang kabuuan natin ay 5 teenagers. Okay? And then, yung ating x. So, syempre, P, uh, kung 3 yung hinahanap natin, kung at, uh, exactly 3 dito, exactly 3, exactly 4, exactly 5. So, dito muna tayo sa 3. So, sya, ang x natin ngayon ay 3. Okay? And then, yung probability of ating uh, success. Okay? Okay? So kung ang hinahanap natin ay will have part-time jobs, so ang ating success 30% there from part-time jobs. So yung 30% yung gagamitin natin P, okay? So 30%. So 0.03. And then yung Q natin ay 0.7. Okay? So ngayon, pwede na natin siyang i-input dito sa ating calculate uh, ating equation. So n factorial, so 5 factorial. Okay, x. So, 3 factorial times 5 minus 3 factorial. So, di ba medyo madali lang namang makabisa kasi, wala lang. Ayun, 5, 3. 5 minus 3. So, ganun lang, di ba? So, yung uh, ito naman natin, P ng probability of success natin. So, ano ba yung success? Ayun, 0.3. So, 0.3 yung x natin. next x natin, ayun. 3 raised to 0 point. Siyempre, kung hindi siya 1 minus 0.3, siya ay 0.7. So, kung siya ay 3, ito ay 5, 5 minus 3, siya ay 2. Or dapat, yun nga yung sinabi ko, yung exponents dito, dapat mag-sum siya sa lahat ng number of trials natin. And then, itong ating P, Q, dapat mag-sum siya sa 100% or sa 1. Okay? So, ayan. Makukuha na natin na si P of 3 is equal to okay, okay 0.1. 3, 2. Okay? So, ganun din kay P of 4, no? So, kay P of 4 naman, ano yung maiiba? Okay? So, syempre, parehas pa rin ng number of trials. However, ang maiiba dito ay yung ating number of successes. Kasi, syempre, mag-aangat na siya ng isa, eh. D kasi P4 na yung sinosolve natin. Okay? Pero, yun, parehas pa rin si 0.3 yung success natin. Tsaka yung ating pag-fail. Okay? So, ayun. Meron na tayong mga given. So, input na lang sa ating uh, equation. Okay? So, 5 factorial yeah, is 4, 5 minus 4. Di ba? Madali lang makabisado. Kapag ka-sinosolve nyo siya, try nyo i-solve, madali siya makakabisado. Kasi, for example, 5 tsaka 4, yan niya. 5 minus 4 na yung susunod. And then, kung, kung ang ating success ay 0.3, so, therefore, ang ating fail ay 1 minus 0.3, eh, siya ay 0.7. So, kung ang ating exponent dito ay 4, so, syempre, 4 plus 1 magiging, ayun, no, 5. So, yun lang yung madaling way, no. Mukha lang siyang complicated, pero pag ginagawa nyo na, madali, madadalian na kayo. So, So, ayan, P of 4 natin is 0.02. 8. So, ngayon, kapag ka naman P of 5, so, ano po, yung papalitan natin dito sa ating equation. <clears throat> so, syempre, papalitan natin lahat ng x. So, ito, gagawin nyo ng 5. So, ito rin gagawin nyo ng 5. So, ito rin gagawin nyo ng 5. So, ito rin gagawin nyo ng 0 na siya. Syempre, 5 plus 0 is, should be equal to 5. So, ayan, pagka compute nyo itong P of 5, try nyo, isolve, okay? Okay. So, ayan. Kapag kinompute nyo yung P of 5, siya ay 0.002. So, tapos na ba yung equation natin? Yung solution natin? Okay. So, hindi pa siya tapos kasi kailangan natin siya ipag-add lahat. So, P of 3 plus P of 4 plus P of 5. So, ayan. I oh, so, 4.132 plus ano ba yung P of 4 natin? Ayan. 0.028 plus. So, ano ba yung P of 5 natin? Ayan. 0.002. So yan ay equal to 0.162. Okay. So ito yung sagot na probability na at least 3 of them will have part-time jobs, okay? So yan po yung probability uh, binomial probability distribution. Okay? So yan yung ginagamit natin na equation. So ngayon sa binomial probability distribution, okay, so tama yung sagot natin, no? So, meron ulit, may encounter ulit natin si mean, si variance, tsaka si standard deviation. So, madali lang naman siya, okay? So, kasi yung mean daw natin, and time speed, at si variance, sa so, dagdagan mo lang ng Q. O, di ba? Ito, may Q. Ito, walang Q. So, dinagdagan mo lang ng Q. And then, as usual, si standard deviation, is square root mo lang si variance. So, di ba, ah uh, kayang-kaya nyo na yan kasi halos kaparehas lang naman eh. So, anyway, uh, para mas maintindihan natin ng konte, uh, try lang natin sa isang problem Okay? So, ayan. So, may problem tayo na aday daw, aday, is rolled 480 times. So, find the mean, variance, standard deviation of so the number of trees that will be rolled. Okay? So, ngayon, paano na gagawin yan? So, kailangan natin, para masolve natin si mean, kailangan natin ng, okay, isa-isay natin, kailangan natin ng n, kailangan natin ng p, kailangan natin ng q. So, ano yung n natin dyan. So, syempre, yung n natin, di ba, kanina, ano po yung sinabi natin? n is the number of trials. So, alin ba dito yung number of trials? So, ito bang 3? So, hindi naman, di ba? So, si 480 times. So, si 480 times yung total number of trials. Okay? So, ngayon, paano naman makukuha yung, prob ano ba yung p natin? So, p is probability of success. So, paano natin makukuha yung probability of success. So, syempre, ang inahanap lang naman natin ay yung 3. Okay? Yung sa isang dice daw, 3 yung gusto nating makuha. Okay? So, sa isang dice, pag nag-roll tayo, ano ba yung pwedeng lumabas? Di ba? Pwedeng 1, pwedeng 2, pwedeng 3, pwedeng 4, pwedeng 5, pwedeng 6. Okay? So, ngayon, sa isang dice naman, isa lang yung, uh, kapag nag-roll tayo, isa lang naman yung 3 doon. So, therefore, isa lang yung Uh, yung probability na 3 yung lalabas out of 6 faces nung die. Okay, so 1 over 6 yung probability na 3 yung lalabas doon sa ating dice. Okay, so ayan. So, syempre kung ang probability of success natin ay 1, 6. So, therefore, yung probability ng fail natin ay 1 minus 1, 6. So, sya ay 5 over 6. Okay, so ayun, P plus Q, 1, 6 plus 5, 6 should be equal to one Okay, so ayan, may mga given na tayo, pwede na natin isolve, ilala, isolve si mean, variance, tsaka si standard deviation. Okay, so yung mean natin is equal to np, oops, n times p. So ano ba yung n natin? So number of trials, ayun, 480 times, 480 times p. So ano ba yung probability of success natin na 3 lang yung lalabas kapag nag-roll tayo ng isang die? So 1 over 6. So, 1, 6. Okay. So, yun na yung ating mean. No? Diba? Ang dali lang. So, 80. So, ngayon, kung gusto mo ng variance, so, imumultiply lang natin si mu dun sa q. Di ba? Oh, madagandang rhyme yun, ha? Multiply si mu dun sa q. So, yung mu natin, ano ba yung mu natin? np. So, imumultiply mo lang siya sa q. Di diba? Yan. So, NP, so, for 80. So, basically, 80 times Q lang siya, no? One, six, times 5 over 6. So, kung gusto mong i-try, so, ayan, 80, i-multiply natin kay 5 over 6. So, ayun, lalabas ay 66.667. Okay? So, ngayon, para makuha natin si standard deviation, alam na alam naman natin yan na, i-square root lang natin siya. Okay? So, square root, of this uh, answer, square root of answer, ang makukuha natin ay 8.1650. So, ayan na po yung ating mga final answer. So, madali lang, ba diba? So, yun. Yun lang naman yung paggamit ng mean variance standard deviation para kay binomial probability distribution. So, yun. Nasabi ko naman na lahat tungkol kay binomial probability distribution and here ayan makikita po natin na tama yung sagot natin so yon ito po yung mga reference na ginamit ko and maraming salamat sa pakikinig so yon thank you so much